Siguro pakita ko sa inyo kung paano ko siya ikakabit dito, tapos makikita niyo yung resulta, kung okay ba siya. Kasi baka mamaya interesado rin kayo sa mga ganito, pero dadalawang isip kayo, bili ba ako nun? Lagay ba ako ng ganun sa, ko, sa wall? Time check, 9:30. 15 minutes vlogging. And, we're good. Hi guys, today, ipapakita ko lang sa inyo yung bagay na nabili ko sa Shopee. Bagay na nabili ko sa Shopee. Dumating na siya ngayon. Ano ba ngayon? October 4. Hapon siya dumating, mga 5 yata, something ganun. So dumating na siya. Ipapakita ko sa inyo. Yung bagay na yun is nabili ko nung time na nagpapagaling ako nung mga nakaraan. So tinitingnan ko lang. Kasi pag tinitingnan ko tong setup na table ko dito, parang may mga gusto kong ilagay, gawin. Hindi naman mga kamahalang mga gamit, pero something lang na magbibigay lang ng look dito sa aking table. Siyempre, para pag uupo tayo dito, maganda tignan. Especially kapag nag-vlog tayo, medyo nag-iiba yung ambient or nag-iiba yung look. Maganda siya tignan. So, nag-invest tayo ng pakunti-kunti lang naman. So, may nakita ako sa Shopee. Ang pangalan niya or ang tawag sa bagay na ito is pegboards. Okay, pegboards. So, familiar kayo sa pegboards. Ito yung itsura ng pegboards. Diba? So, nabili ko siya sa Shopee. Mura lang, nasa 90 something or 80 something. Hindi ko alam, pero lalagay ko na lang dito para sure. So, nabili ko siya sa Shopee, kaya ngayon dumating na siya. Ilang araw lang dumating na siya. At eto siya. Ito yung nabili natin sa Shopee na pegboards. So, imagine nyo na ganito siya kalaki. Ayan, ganyan siya kalaki. So, hindi ko alam kung tama yung sukat ko, pero ganito siya kalaki. Okay, lagay lang natin ito dito. So, ito yung ating pegboards. Gagawin ko ngayon is i-unbox ko lang siya. Tapos pagkatapos siya sa i-unbox, balik tayo bukas para mapakita ko sa inyo yung process at kung saan ko siya ikakabit. Pero ngayon kasi kailangan ko lang siyang i-unbox. Pakita lang sa inyo kasi meron pa naman akong oras bago ako magligpit ng gamit at matulog. Kasi bukas meron tayong trabaho. Yes! Back to work na tayo. Back to shoot tayo bukas. So, ayun. Unbox na natin to. Papakita ko sa inyo kung ano to. At hindi ko pa siya nakikita eh. Tingnan ko kung tama ba yung nabili ko o tama ba yung kulay. May sira ba. Okay. Ang pegboards is something na pwede mong lagyan ng mga gamit or sabitan. So, ang plano ko ay dito siya ilagay. Kasi yung ilaw na D-vlog na yun, yung ilaw na D-vlog na yun, ang plano ko talaga, dito dapat siya. Pero pag nakalagay kasi siya dito, feeling ko sobra yung ilaw. May mga ilaw-ilaw pa ako na nakalagay dito sa akin. So, doon na lang siya. Okay na yun. Nababasa nyo ba? D-vlog. So, nababasa nyo naman yun, kaya okay na yun dyan. At least meron akong backlight. Kaya etong pegboards na to, yung ilalagay ko dito para hindi naman to plain. Please makapagpatong tayo ng mga something na gamit na relevant or nasa team pa rin ng lamesa natin. So yun, less of talk, buksan na natin to dahil baka lumalim ang gabi. Mahirapan tayo, mag-charge pa ako ng mga battery. So let's go. May camera ako dito sa taas, buksan na natin. Clap-clap lang ng konti para kunyari pro. Buksan na natin siya. Nasanitize ko na to, malinis na to at hindi na ako mapapahamak dito. So, buksan na natin. So, habang binubuksan ko to, gusto ko lang pasalamatan kayo guys. Guys, thank you pala sa mga nagsusupport sa mga una kong vlogs. And I think maganda yung viewership natin ngayon. Maayos. Maayos yung ating mga views. Maganda. Thank you sa mga nagsishare ng videos ko. Sa mga nagko-comment dyan sa baba, maraming salamat sa inyo. Ako ay talagang natutuwa. Bilangin natin siya. Parang kulang yata ito. So, ito na siya guys. Bilangin natin kung tama yung order ko. Kumuha ako ng 9. So, tingnan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kompleto naman. Thank you, Shopee. Kompleto. Bimo, salamat, Shopee. Salamat, Shopee. Alright. So, tanggalin muna natin siya dito. Alright. So, ang kulay na kinuha ko ay gray. So, ang pegboards na nabibili sa Shopee is plastic lang to. Baka mag-expect kayo ng something. Siguro buksan natin yung isa. Ilagay muna natin sa baba ito. Tapos kuha tayo ng isang peraso. Ito siya. Ito yung isang peraso. Ayan, tingnan nyo na rin dyan sa harap. Okay, so buksan muna natin siya. Well, maayos naman. Maayos yung pagkaka-wrap. Maayos yung
Mukhang wala namang sira. So, buksan natin tong isa. Buksan natin tong isa na to. Very plasticky pero matte type ang dating. Kaya, feeling ko, magugustuhan ko to. So, papakita ko sa inyo. Uy! So, meron siyang mga ganito. Ayun o. Meron siyang mga pom-poms na ganyan. Meron din siya nito. Okay. Alright. Dalawa. Okay. Tapos, ito na yung pinaka-board natin. So, kumuha ako ng siyam na ganito. Susukatin natin, ha. So, dito, isa, dalawa, tatlo. Well, okay lang. Siyam, medyo magiging malaki yung space. Kasi in-expect ko, hindi ko naman in-expect na gano'n talaga kalaki. Kala ko medyo maliit lang siya, eh. Pero, okay na rin. Halagay siya dito. Feeling ko magiging maganda yung resulta. Excited na ako dito, pero hindi natin pwedeng i-rush to. Kailangan bukas na. Pero ngayon, subukan nating, let's say, ilagay natin to. Paano ba to? Ganito? Okay. Okay. Tapos ikabit natin to. Dito. Tama ba? Ano ba nagagagawa ko? Oh! Alright. Tapos, let's say, dito. Lagyan natin dyan. Tapos, lagyan natin dito. Ay, hindi. Ayan. So, ito na siya. Nabubuo na. Tingnan nyo, guys. So, oh. Pag nakalagay yun dyan. Oh, nice. It's nice. Hindi siya ganun kabigat, ha. Very plasticky, pero maganda yung pagkaka-matte finish. So, meron tayong 3M dito na double-sided tape. So, dito siya lalagay. 1, 2, 3, 4. So, lalagay natin siya dyan. Pero bukas na. Magpahinga muna tayo. Tapos, meron tayong dalawang spare dito na lalagay natin. Dito. Ewan ko, pero siguro lagayan ng mga sabit-sabit. So, ito na siya, guys. Ganda tignan. Maganda tignan. Pero, yeah. So, ito siya. Alright. So, siguro pakita ko sa inyo kung paano ko siya ikakabit dito. Tapos makikita niyo yung resulta kung okay ba siya. Kasi baka mamaya interesado rin kayo sa mga ganito pero dadalawang isip kayo. Bili ba ako nun? Lagay ba ako ng ganun sa sa wall? Pero ang isa lang na iniisip ko dito is itong double-sided na to. I'm not sure kung, syempre pag kinabit ko na siya dito, yung decision na yun, dapat yun na yun. Kasi pag tinanggal ko, malamang masisira yung pintura na ginawa namin dito. So, kailangan makapag-decide ako ng tama at sana maganda yung kapit ng tape na to. So, ayun lang guys. Balik tayo siguro bukas para maayos natin to. Pero for now, tulog muna tayo. Let's go. Several days later. So ayun guys, ang agenda talaga natin is pegboards. Yung pegboards natin na binili natin sa Shopee. Yung pinakita ko sa inyo, in-unbox ko hindi kagabi dahil lumipas ng napakaraming araw. Pagkatapos, medyo may nagbubuta sa labas. Pero balikan natin sa pegboards. Napakaraming araw nang lumipas pagkatapos ng in-unbox natin si pegboards na dumating sa atin dito. Pero gusto ko pa rin siyang ituloy. Okay? Napunta na tayo ng San Mateo, napunta na tayo ng Batangas. Ay, kung mapapansin niyo, medyo parang umitim nga ako kasi nasunog tayo mga kaibigan sa shoot natin sa Batangas. Pero papakita ko muna kayo ng ilang clips na nagpunta talaga ako doon para naman makita niyo yung span ng mga araw. Eventually. Okay, ngayon, since napakita ko na sa inyo unboxing, tapos yung pinaka-purpose na gagawin sa vlog na to, gusto kong ipakita sa inyo na gusto ko na siyang ikabit dito. Tignan natin yung maging resulta if bagay ba itong ating pegboards dito
pagbuo na sila. Gray, green, brown, di ko alam kung ano yung magiging connections ng mga colors, pero sana maging maganda. At sana maging okay pag nakalagay siya dito. So tara, let's do it. Medyo matagal-tagal na proseso to dahil gagamitan natin siya ng mga ganito, 3M double-sided tape na sana gumana at dumikit dito. Pero anyway, parang ano na to eh, kumbaga parang pag hindi siya dumikit, masisira yung pintura, sasayang lahat, X error. So, yeah. Let's do it. Gawin na natin to. Tara. Pero balatan muna natin sila lahat. At, gusto kong malaman kung lahat ba sila ay okay. All goods. Okay, may tape. Wala tayong problema dito. Habang sinusukat ko guys, ayoko makita nyo kung paano ako nagkakamaling magsukat dito dahil sigurado mali-mali ito. So balikan ko kayo guys pag medyo settle na. Okay, this time magkakabit tayo ng ito, ng mga double-sided tape. I'm not sure kung gagana to pero bahala na. Bahala na. Basta subukan natin. Para sa ikagaganda. I'm not sure kung anong dapat ilalim dito. Pareho naman silang madikit. Uy, oo, madikit. Madikit to. Itong 3M na to. Maano siya sa kamay. Mukhang tatagal siya sa pader. Yun yung tingin ko ha. I'm not sure dahil palang ito gagamitin. Kamusta kayo guys? Kamusta buhay-buhay natin? Itong mga nakaraan, medyo naging busy ako eh. Yeah. Ngayon lang ulit natin ito na ipagpatuloy. Bala ko nga wag na siyang ituloy kasi gusto ko. Kabit ko na lang yan. Pero hindi. It's a content material. It's a content pa din. Yeah. Practice din natin yung mga ganun. 2 hours later. So yan, natapos na yung pinakalas at ang target ko ngayon is sukatin ko muna to. Hindi ko alam kung okay ba yung ganito kataas. Maganda may space siya sa baba. Yung isang space niya ganyan. Okay. Ayos. Galing muna natin yung mga tape. Eto na, moment of truth. Wala nang atrasan to dahil pag umatras ka, siguradong sira ang pintura. Let's go, Shopee. Okay, ang ating panukat. Dito yan. Oops. Up. Alauna. Oh, ito yan. Alauna. Alas 2. Ito na guys. Didikit ko na. Alas 3. Alas 4. Oops. Ayun na. Nakadikit na yung isa. Mukha naman siyang matibay. At sa tingin ko, pantay naman yung nagawa ko. Kasi ito yung sukatan natin sa baba. Ayoko namang isagad dito sa baba, ang pangit naman tingnan. So, ayun. Ngayon muna natin yung mga pataas. Magiging madali na to kasi may sukat na siya. Balikan ko kayo pagka nakabit ko na silang lahat. And yes guys, down to the last. Kabit natin siya dun. Let's go. Yeah. Alright. So, lahat naman nakabit na ng maayos, pantay, and malawak, as I expected. Saktong-sakto lang. Tamang-tama yung sukat. Sukat ito, sukat doon, sukat sa ilalim. Hindi masyadong mababa, hindi rin masyadong mataas. Ngayon, kabit na natin itong mga shelves. There we go. Nice. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan o. Ooh. Look at that. Nice. Alright. Nag-enjoy lang ako. Huwag lang sana siyang babagsak na bilang kapag nag-vlog ako bilang nagbabagsak na sa likod. Pero make sure na pag siyempre bili kayo yan or magkakabit din kayo ng ganyan sa inyo, siyempre make sure na huwag maglagay na mabigat. Ito mga box lang talaga yan.
para promote lang natin every time na nag-shoot tayo or gumagawa tayo ng vlog, tapos nakatutok dyan. Synco, Marshalls, tapos Field World, mga ganun lang. Ang purpose kasi niyan is ma-promote ko yung mga product na pinopromote natin. So, yun. I think that's it. Tapusin na natin ito dito. Nag-enjoy ako sa paggawa, nag-enjoy ako sa video na ginagawa ko ngayon, and I like the output. Anong masasabi nyo, guys? Pero syempre, gawin muna natin ng konting b-roll bago tayo matatapos. Pero dito lang matatapos na kasunod ito yung b-roll na ito ng ating pegboards. Maraming salamat sa pagtambay mo. Again, this is me, Bryan, so known as D-Vlog. Kung gusto nyo rin yan, or gusto nyo bumili yan, napakamura lang. Grabe. Siguro nasa, almost mag-800 lang bili ko nito. Kasi kung bibili ka nito isa, nasa 90 something lang. Sobrang mura lang niya. Sobrang worth it kung gusto mong pormahan, syempre, yung office mo or yung table desk mo or yung lugar na kung saan ka nag-vlog, at saan ka nag-work, mas satisfied ka habang nag-work ka. It's up to you. Pero ililink ko yung kung saan ko siya nabili. At sana makagawa rin ng ganito para sa iyong growth or upgrade ng lugar mo. And yeah, always with your passion with practice. See you next vlog.